Hoy pre, alam mo ba yung bali-balita tungkol kay Pare Darwin? Ano yun, pre? Kaya daw yung mayaman si Pare Darwin, may alaga siyang halaman na nagbibigay ng pera sa kanya. Totoo ba yun? Yun ang bali-balita pre, tignan mo na lang ang buhay nila ngayon. Ang dami na niyang pera, ang ganda pa ng buhay nila. Ano ba yung halaman na alaga niya, pare? Para makapag-alaga din ako. Makasakaling swerte din ako niyan. Hindi ko alam yun pre. Pero ang bali-balita, lahat ng hinihiling niya, binibigay sa kanya. Hindi mo ba natanong sa mga marites kung anong halaman ba yun? Hindi pre, pero totoo daw yun. Ano kaya yun? Halaman na nagbibigay ng pera? Bakit di mo na lang kaya tanungin si Pare Darwin pre? Tama. Mas maganda pa nga na tanungin na lang natin siya. Para naman ma-share naman niya yung swerte niya sa atin. Pero baka hindi rin sabihin sa iyo yun pre. Ipagkamadamot yung taong yun eh. Pwede kung hindi niya sasabihin sa akin, hindi palihim ko na lang siyang mamanmanan. Kung ganun, sama ko sa'yo pre. Para manmanan natin kung anong halaman yun. Puntahan na natin. Baka sakaling magkambahan natin yun. Pre, tingnan mo. Nagbibilang si Paring Darwin ng pera sa harap ng puno. Baka yan na yung puno na nagbibigay ng pera sa kanya, pare. Dami nito. Salamat at meron na naman. Bukas ulit. O pre, narinig mo yung sinabi niya? Oh, pre, bukas na ulit. Hindi natin nakita kung paano niya hiniling yung pera. Pero sigurado ako, yan yung punong nagbibigay sa kanya ng pera. Hintayin natin umalis ng bahay si Paring Darwin. Tapos, saka tayo humili sa puno. Tara, sa kabila tayo pumunta. Pre, umalis na si Paring Darwin. Ayos, puntahan na natin yung puno para tayo naman ang humiling. Ako muna pre. Ako muna, pre. Hindi, ako muna nakakita nito kaya akong unang hihiling. Ganito na lang, pre. Sabay tayong humiling, tapos hati tayo sa pera. Okay ba yun sa'yo, pre? Sige pre, mas okay yan. Sandali lang, pre. Ano nga bang sasabihin natin dito sa puno? Sige pre, subukan ko muna. Puno, bigyan mo ako ng 1,000,000. Ano na? Wala namang nangyayari eh. Ako, subukan ko. Haring puno! Bigyan mo kami ng 1,000,000! Ngayon na! Oh God, puno! Bigyan mo kami ng 1,000,000, please! Oh puno! Humihiling kami ng 1,000,000! Bigyan nyo kami! Baka dapat mainahon ang pagkakasabi pre. Try ko ha. Puno, bigyan mo kami ng 1,000,000. Sige, ako naman, subukan ko. Puno! Bigyan mo naman kami ng 1,000,000. Wala pa rin pre. Ako nga, subukan ko ulit. Puno, may itak ako dito. Baka naman, bigyan mo na kami ng 1,000,000. Baka naman nalalakihan siya sa hinihiling natin, pare. Baka nga pre, si Paring Darwin niya, walang 1,000,000 yung hiningi niya. Oo nga, no? Sige, try ko ulit. Puno, bigyan mo ko ng 1,000,000. Ano kayong ginagawa ng dalawang mokong na yun? Si Pare JB at si Paring Dandan yun ah. Ang baba naman ang hinihingi mo, pare. Lakihan mo naman. Tig 500 lang tayo dun eh. Sinusubukan ko nga eh kung magbibigay kahit 1,000 lang. E paano kung magbigay lang ng 1,000 to? E di tig 500 lang tayo. Ako nga. Puno! Humihiling ako sa'yo ng 4,000. Hindi mo kaya, 3,000 na lang.
Kung di mo pa rin kaya, 2,000 na lang. Sige na, please. Ano kayang nakain ng mga ito at kinakausap ang puno? Malapitan nga. Wala namang nangyayari, pre. Ano kaya ang dapat natin gawin para magbigay ng pera tong punong to? Dan, Franz, Narinig mo yun? Salita na siya. Oo, pre. Narinig ko din. Kilala mo kami, Haring Puno? anong haring puno? Oo naman, kilalang kilala ko kayo. Uy! Pre, kanina ka pa dyan? Bakit nyo kinakausap yung puno? Huwag ka na magkaila, pare Darwin. Alam namin na itong punong to ang nagbibigay sa'yo ng pera, kaya madami kang pera ngayon. Oo nga, nakita namin binigyan ka ng pera nitong punong ito. At binilang mo pa dito sa ilalim ng puno. Anong perang pinagsasabi nyo? Huwag ka nang magsinungaling. Nakita ka namin. Sandali, sandali. Ano ba yung pinagsasabi nyo? Nakita ka namin, nagbibilang ka ng pera dito sa puno. At sinabi mo pa nga, Dami nito. Salamat at meron na naman. Bukas ulit. Bakit di mo na lang sabihin kung paano humiling dito sa punong to? oo nga, kung di mo sasabihin, ikakalat namin yung nalalaman namin. Yun ba ang nakita nyo? Kitang-kita namin yun. Siya, sige. Sasabihin ko yung totoo. Yan, ganyan. Huwag kang mag-alala. Tayo lang makakalam nito. Oo, hindi kami magsasalita, basta sabihin mo lang kung paano humiling ng pera. Anong humiling ang pinagsasabi mo? Diba? Ganito kasi yan. Hindi ko alam na ganito pala kamahal tong halaman na to. Buti na lang marami at nagkalat lang dito. Sir, good morning po. Yun na po ba yung halaman? Oo sir, ito nga yun. Wow, bibihira tong halaman na to, sir. Marami pa akong ganyan sir. Sabihin mo lang kung bibili ka pa ulit. Ganun ba, sir? Surti ko naman. Sige, sir, babalik ulit ako bukas. Wow sir, ang laki naman ng perang ito. Ha? Malit pa nga yung presyo nyo, sir, eh. 10K nga sa iba yan, eh. Kasi nga, bibihira lang yung ganitong halaman. Ganun ba? Salamat po sir. Sige, sir, salamat din po. Dami nito. Salamat at meron na naman. Bukas ulit. Ito kasi, nakikinig sa mga marites na yan. Nadadamay tuloy ako. Yan kasing narinig ko eh. Sa susunod, huwag agad naniniwala sa maling akala. Sensya ka na, parang Darwin. Sige, alis na kami. Shout out pala kay Jason Ancheta ng Western. Shout out para kay Guillermo Dominguez Jr. Para sa iyo daw 'yon. Shout out kay Madam Janet Manzano ng Canrem Daycare. Kay Julius Benedict Betonyo na nasa Batangas ngayon at may survey sila. Ingat diyan. At sa asawa ko, si Jocelyn Bigaluyo at sa mga co-teachers niya. Keep safe po. Salamat.